Okay, so ito po yung gagawin natin ngayon. Magbe-bleeding po tayo ng ating brake caliper ng Sniper 150. So mga pare ko, it's all stock po. So, stock brake caliper, stock brake tank, brake fluid tank. Tas lahat stock. At saka na yung ating master cylinder pump is stock. So it's all stock po mga pare ko. So, sabihin nyo ito, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-bleed ng brake caliper. It's very easy mga pare ko. All you need to do is to identify kung anong tamang brake fluid na gagamitin natin. So technically, makikita po natin yan dito. So kung i-open po natin to, meron po itong nakasulat mga pare ko. So ito, nakasulat po ito, use only DO3 or 4 brake fluid mga pare ko. So, self-explanatory na po yan. Close na po natin dyan. Balik. Right. So, dito naman sa brake caliper mga pare ko ang kailangan natin gagawin ay locate yung ating drain bolt. So, technically, ito po yung drain bolt natin. Ito po yun. At gagamitan po natin yan ng number 8mm close wrench para open at close ng ating drain bolt. At aside from that mga pare ko, kailangan din natin ng tube. So itong tube po mga pare ko ay ilalagay po natin dito sa drain bolt. Ganyan. At kailangan din natin ng empty bottle para sa ating excess na mga brake fluid. Pero sa case na ito, since hindi po gumagana to, hindi po nakakasya po itong tube na ito, masyadong malaki po yung guho niya. So, ang gagamitin lang po natin ay isang balde, maliit na balde na magsisilbing labasanan ng mga waste po natin ng brake fluid. So, sa mga newbies po dyan, ito po yun ang pinaka maling ginagawa po nila kapag nagbe-bleed. Always nilang nagpa-pump at nag-open po doon sa ating drain bolt. Hindi po yan ang tamang pag-bleed mga pare ko. Ang gawin lang po natin ay first, kailangan meron po tayong dirty rag. Lagay lang po natin dito kasi itong brake fluid, nakakasira po ito ng pintura. Nakakatanggal po ito ng pintura. So, kailangan malinis. Right. So, ganyan. Ganyan po ang mangyayari. Okay. So, check muna natin kung marami pa ba ang brake fluid. So, I'm sure marami pa itong brake fluid. Kasi kapag wala ng brake fluid, ay magre-refill po tayo. So, I guess marami pa. So, hindi kailangan na magre-refill po tayo. Right, so close lang po natin yan. Right. Okay. So, first step mga pare ko is, open po natin itong ating, alright. So, ito po. Ang pag-open po ng drain bolt ay patungo dito. So, pag ganon. Tapos close pag ganon. Alright. So, kapag ang process po nito mga pare ko is, so, unang gagawin natin ay hihitain po natin to pababa. So, brake po natin, tapos hold po natin. After that, o-open po natin tong drain bolt. Tapos, huwag po natin i-release. Naka-hold yan. Tapos, after nung i-open po natin to, close agad. After close, pump po tayo dito sa brake. So, alright. So, tingnan. Alright.
Okay, so nakikita po natin mga pare ko na meron pong lumalabas na brake fluid at magandang sign po yan. Kapag wala naman pong lumalabas na brake fluid, meaning to say meron pa yung hangin sa loob dito na dumadaloy sa tube, dumadaloy dun sa brake cylinder pump, tapos dito sa brake caliper. So ang gagawin lang po natin yan para mawala yung hangin sa loob ay ulit-ulitin nyo lang yung process. Open, pump, pump, open, close, pump agad, hold, open na naman, open ulit, close ulit, pump na naman. Tapos yun lang talaga, hanggang mawala po yung hangin sa loob. At kung mag-wash out po kayo ng brake fluid, ay tatanggalin natin to at i-drain yung lahat na brake fluid mga pare ko. So, ganoon lang po kasimple. So, as long as meron kayong ma-feel na pressure po dito, meaning to say, maganda na po yan. At wala na pong hangin yan. Puro na yan brake fluid na nandun sa loob ng master cylinder pump, nandito at dito sa ating brake caliper. So, make sure lang po na malinis yung ating brake fluid tank. Kasi kapag meron pong mga alikabok, meron pong mga dumi dyan sa loob, ang tendency ay magkakadumi po yung master cylinder pump at mawawala po yung function niya. At worst case scenario po ay hindi na po gagana yung pump. So, ganun na po mga pare ko. So, kung meron kayong idea, kung gusto niyo mas malinis po yung trabaho ninyo, gamitan po ninyo ng tube. Ilalagay po ninyo ng tube dito. Ilalagay po natin yung tube dito. Tsaka, itong sa pikas sa other end, ay ilalagay po natin sa empty bottle para malinis po yung trabaho. Pero in this case, since karamihan wala pong tube, so lagyan ko lang po ng yung balde. Pero yung mga brake fluid talaga magkakalat talaga. So hindi pa rin niya po itong balde. But anyway, ganun lang po paano mag bleed ng brake fluid mga par. So I guess that's all mga pare ko. Ganun na talaga kasimple paano mag-bleed. So in just within 5 to 10 minutes, alam niyo na kung paano mag-bleed mga pare ko. So I hope nakakatulong po itong video na ito. So kung sa nagtatanong kung meron bang difference na mag-bleed po doon po sa front caliper, the same lang po yung process. Ang mas hassle lang yung sa front kasi yung brake reservoir po niya ay nasa loob ng case, nasa loob ng cover head cowling. So, kailangan po natin tanggalin para ma-access po natin yung ating brake fluid tank. So, overall, ganun lang po talaga. So, alright. So, I guess that's all. Enjoy the rest of the day. Hit this video like. And sa mga bagong viewers ko dyan, don't forget to subscribe. At always click the notification bell para ma-notify kayo for the next video. Alright, peace out.